Diri kay murag hayahay ba kay. Bugnaw kay aircon ring napita diri maayong pagka-relax. Woo! Diri ko kay murag bugnaw kay ring napita pag-relax-relax. Murag wa di makadisturbo kay mingaw kung dapit. Plastaran di. Silpon-silponan dayon. Abang nagpabugno-bugno ba, nagpa-relax-relax sa kinabuhi. May wala tay iPhone dre. Bruh. Kaaway. Hindi kay tulugan diri kay dali kay kandukaon ba. Wa gyud ko masipya pagkatambay diri. Relax ako kay murag nindot man kayo, buka man kayo. Relax ta. Bruh. Grabe ha, bullshit ni. Kaya pulo mo ni. Binu. Na. Stick. Grabe naman ito, hanay. Ultimo, cellphone, hoy. Pati may lupat kayo. Saan mo ni magpuslan yung mga gamit, hoy? Ang tawahan na, makalaay, manikawata ang tawahan na. Ulik ni Big. Pulos na. Pulos na yung cellphone. Di ko makawatan. Huwag kami ang imong pitaka. Huwag sunod yung cellphone. Lupat kayo. Tinuhan ka. Sunod magdabit-bit na kuha ka lang. Dahil mapuslan ha. Shout out di ko sa atong special sharing. Kusog kayo mo share sa mga video. Sa Niboy Balbuena, shout out ni Modiado. O Mark Canyalis, shout out. Amin Oldama, Artistang Ilaw, shout out to ni mga idol. Salamat kayo sa permi kang mag-comment sa among video. O salamat po sa pag-share.